Quick break ka muna sa stress. Try mo kayang mag-staycation? Alam mo bang sa halagang 2,000, good for 2 to 4 packs ay pwede mo nang ma-experience ang ganito kagandang view plus with pool access pa? Yes, you heard it right. Stay for 22 hours na may ganito ka-relax at kagandang unit with karaoke, malambot na kama at marami pang iba. So ano, ready ka na ba? So what's up guys? This is Mitch and for today's video ay dumayo nga tayo from Quezon City to Pasay, nearby MOA para lang nga ma-experience ang staycation na to. Dito lang yan sa Shore Residence Staycation at yes, isang tumbler lang to from MOA. Kaya the best kung mamamasyal din kayo at sa ibaba makikita nyo ang maraming kainan at iba pang mga store kaya hindi kayo mahihirapan. Then, pagpasok mo pa lang talaga ay makikita mo ang napakaganda at mabangong labi nila. Malaki siya at parang hotel yung datingan. At next, puntahan naman natin ang unit nila that located in 50th floor kaya naman makikita mo ang ganyang kagandang view. And taran! Welcome to Manila Prime Staycation. Oh, diba? Pagpasok mo palang mapapasabi ka na dream come true. Dahil aside from nakaka-relax na vibes to malinis at maliwalas. Aside from that, kompleto din sila ng kagamitan kung magluluto ka para makatipid at talaga namang para ka lang nagbabahay-bahayan dyan. O diba? And in the other side, makikita mo ang comfort room with shower na and heater. Kaya naman hanggang sa pagligo mo, relax ka pa din. Lalo na kung kasama mo yung baby mo. Charat! Walang ganon. At meron na din silang washing machine with dryer. Kaya naman pag uwi mo, siguradong wala ka nang labahin dyan. Moving on, sa bed naman tayo. Napakalinis at pag nakita mo, mapapasabi ka na lang na matulog na lang tayo. Please turn off the light. Charat! And sa balcony naman tayo, pagbukas mo ng pinto, ito talaga yung makikita mong view. Tapos imagine, nagkakapi ka dyan, nagre-relapse, pinagninilay-nilayan ang iyong future. Ay, grabe ka na talaga, V. At next, dito naman tayo sa sofa. You can unfold it at pwede na yun maging bed. Kaya naman, kung may mga kasama kayo, good for it. Dahil sa harap dyan, merong smart TV na pwedeng-pwede kayo dyan mag-movie marathon or kantahan dahil meron silang karaoke. And nandito na din pala yung dining area nila. Napakagaling ng interior design kasi na-maximize nila yung space. At ito na nga, sa main event naman tayo, ang swimming pool. At hindi lang yan, B. Marami ka din pwedeng gawin na activity kaya naman parang mauubusan ka talaga dito ng energy. At wag ka, Instagrammable din ang view. At sa Shore Resident mo lang yan makikita dito sa Pilipinas. O kaya